guys, welcome sa Pinoy Music Lesson. Alright, so bali, ngayon ituturo ko sa inyo kung ano yung note values at kung paano gamitin sa drum beat. Okay, so gagamit muna tayo ng napaka-importanting guiding tool which is yung metronome. Okay, so ipi-play ko yung metronome na yan. Alright, so ito ay 80 beats per minute. So, start muna tayo sa pag-explain kung ano yung note values, guys. So, yung click na narinig nyo, ang isang click ay isang beat. 2, 3, 4. At yung mataas na tono ng click, yan ang 1. Okay? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Start tayo kay whole note. Ang whole note ay merong 4 na beats. So, ganito siya. Alright, ang half note ay may 2 beats. Okay? Tapos, ang quarter notes ay yung click mismo na narinig nyo ngayon. And then ang 8th note, sa isang beat, may 2 8th note. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1. And then ang 16th note, sa isang quarter notes, may 4 na 16 note. So, parang ito siya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Alright? So, yan ang basic understanding ng notes. Ngayon, paano i-play sa isang drum beat? Ngayon, ang kamay, ang kanan, susundan mo muna kung anong click, which is quarter notes. 2, 3, 4. Parang ganito. Alright? Tapos ang sunod ay yung bass drum. Ang bass drum ay nasa 1 and 3. Ganito ang bass drum. Okay? So ang bass drum, tapos na. Ang snare drum naman ay nasa 2 and 4. Parang ganito. Alright? So, napaka-importante na malaman natin ang mga note values. Ngayon, ang beats per minute ay nakadepende na yan. So, ang quarter notes ay nakadepende kung gaano kataas ang beats per minute. So, pwedeng mas mabagal siya. Kung 80, mabagal, pwedeng taasan, gawing 100 or 140, 160 or something. Basta ang pinaka-importante is maintindihan po natin kung ano ang note values. So, ito naman ang drum beat kapag ka 100 beats per minute. Okay, so yan. Meron tayong basic understanding kung paano basahin ang nota. Sana po nakatulong sa inyo lahat. At syempre, pinopromote ko po ang Pinoy Music Lesson. Again, this is Teacher Jess Adan. You can contact me sa Messenger, sa YouTube, sa Facebook. Alright, if you want to inquire to my drum lesson, yeah, see you there. And then I'll give you all the details. Looking forward po and stay safe everyone. Have a good day.